Mm, ang ang halo ko. Tuko-tuko. Kumakain kayo nito, guys. Tuko-tuko. Mm. Bango. Para talaga siyang bango talaga. Bango. Bango haon. Oh, guys, welcome to my vlog, Regine. May like ka na, may gym pa. Oh, guys, pawis na pawis si Mami, si Manay. Mag-aayos ako ng aking maliit na tindahan. Kasi, i-rolling ko naman yung binta kahapon. Ito ang style ko, guys. Kung halimbawa, namamalingki ako para pangluto. Pag may natira o sobra, binibili ko ng mga paninda para naman madagdagan yung aking maliit na tinda-tinda. Kasi nakakalbo na kong minsan. Ayan, para naman kinabukasan, puno na naman siya. Maganda naman kasi tingnan kung merong laman yung tindahan. Parang nagganahan din tayo ba, naggalaw-galaw o magtinda-tinda na hindi kalbo ang tindahan ba. Sus! Ayan, guys. Ang iba yung pizzeria. Kasi pagkatapos kumain ng iba, bumibili ng pizzeria. Ayan. Yung mga pakunti-kunti lang, guys, para naman hindi makalbo. Kalbo ba? Kalbo. Mapanot yod ang tindahan kung walay sulod. Pati tayo na nagtitinda. Para bang nanghihina na ano na naman itong tindahan ko. Oy, wala may sulod, walang laman. Kaya dapat talaga kahit papano may laman para gana-ganahan ba? Ganahan ba? Ayan si Daddy G. Busy. Taas sa bag-ihi, Daddy G. Uy. Joke, guys. Grabe ka. Ayan, dahil sa sobrang inis, maaga pa lang, guys. Ayan. Binubusan yung pinasukitan ni Daddy G ng tubig para yung alikabok hindi po tarating sa pagkain namin. Sipag bang Daddy G? Uy, para namang napangakuan. Joke. Ayan, habang nagbabantay ko ng tindahan, nililinis ko na yung mga ventilador. Tingnan ng ventilador para, kasi humihina din naman ang ikot ng ventilador pag puno na ng alikabok. Kaya habang wala pang nagbibili, maaga pa masyado, wala pa yung mga trabahador sa tapat, ginagawa muna niya ang paglilinis. Ako naman, guys, ay tinutuloy ko na yung pagluluto. Tayong mga mother, sinisigurado talaga natin na malinis ang ating mga gawa. Kahit nasabihin pa nga tinitinda ko ito, kaso lahat ng pamilya ko, sa pamilya ko ay dito rin kumukuha ng maiuulam at makakain sa aking tindahan. Kaya sinisigurado ko talaga ang paggawa ko na malinis talaga, guys. Alam nyo ba, guys, na ang carrots, scientific name ng carrots ay Daucus carota. Daucus carota. At ang mga benepisyo nito sa ating katawan pag ating itong kinain ay marami. Katulad ng problema sa pag-ihi, problema sa atay. Ayan, guys. At alam ba natin o alam nyo ba na mas masustansya daw ang lutong carrots kaysa hilaw na carrots. Kaya importante talaga na kainin natin ng luto din ang carrots dahil mas masustansya ito para sa ating katawan.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Ayan guys, kaon pa ko gamay. Ang sarap ko, gulay ko. Ito tingnan nyo guys. Ang halo ko. Tuko-tuko. Kumakain kayo nito guys. Tuko-tuko. Bango. Para talaga siyang bango talaga. Bango. Bango. Kain tayo kahit konti guys. Sinadya ko talaga guys na magtira na isang platito ng gulay kasi ang taba ng aking hinalo na tuyo. Tuko-tuko ang taba kasi nito. Sarap na sarap talaga ako dito guys. Grabe. Tuko-tuko ka na bang parang sa haligi guys. Pero hindi naman tuko sa dagat ito. Tuko-tuko ba? Kano mo yung sa haligi nga? Nakarinig kayo niyo guys. Dami ng utan. Dami ng utan. Ang tao. Sigarilyas. Sitaw. Tuko-tuko. Tambok. Gusto nila lutong karni na mabango. Ako gusto ko gulay na may halong tuyo. Mabango ba ako? Ayan guys, matatapos na ako pagkain. Yung sinasabi guys na di bali utang. Basta lami. Di baling gulay. Masarap naman. Ayan guys, ang tuwa ko guys kasi yung bayaw ko nag-harvest ng kanyang malunggay at binigyan ako. Ayan, makakalibre na ako nung igugulay ko bukas pang tinda. Gata na lang at mga panghalo ang aking bibilhin bukas. Ayan, busy-busy si Daddy D para maglinis ng malunggay. Ayan guys, para na naman yan bukas na gulay. Yan ang gulay namin bukas na pangtinda guys. Malunggay. Ayan. Binusisi talaga ni Daddy di ba? Linis ang malunggay. Kaya, yung gustong lumabas dyan, hindi pa nalalabas. Ayan o, nakadapa o. Tingnan nyo naman o. Yan po si Choco. Ayan, apurad. Nagpapapansin na siya. Tingnan yung mata o. Gusto na niyang lumabas. Kasi hindi pa siya may labas kasi busy pa nga paglinis ng malunggay.
Tariririririrang. Ano? Tariririririrang. Dudududang, tududududududud. Andiyan na siya sa pinto. Happy na siya at mailabas na siya. May tinda ako na gummy bears, guys. Piso-piso. Ayan, piso-piso. Gusto ko kumain dito pagka gusto ko ng panghimagas kasi ang sinasadya kong kunin ay ito. Ang ngipin na, guys.